Magandang araw sa inyong lahat. Ngayon ay i-feature natin yung isang magandang promo ng Watson's Pharmacy, yung Comply and Save. So beneficial ito para doon sa mga bumibili ng maintenance medicine pero hindi pa sila senior citizen. So like kunyari yung relatives nyo or yung parents nyo, makakatipid kayo dito dahil pag bibili kayo ng 30 pieces ng maintenance, basta kasali doon sa mga nakapromo nila, and tuloy-tuloy naman tong promo na to. So parang matagal na siyang available sa mga Watson's Pharmacies. Makakakuha kayo ng 30% discount kahit hindi kayo senior citizen. So wala na kailangang ID, basta sabihin nyo lang comply and save po yung bibilin ko. So automatic doon sa cashier mag-discount na siya. Basta i-check nyo lang na kasali siya doon sa mga generic names na may discount. Ayun. So, ang na-try natin, siya nga pala, ang Watson, syempre, isa siya sa mga top pharmacies natin sa Pilipinas dahil nga carried siya ng SM Supermalls at masasabi natin na hindi naman ganun ka-generic. So, parang quality pa rin po yung binibenta niyang maintenance na provided ng mga kilalang pharmaceutical companies. So, base dun sa resibo natin, ayan nga. So yung dating 740 na amlodipine tablet ng Watsons, naging 580 na lang siya. So yung 30 pieces, imbes na 222, nag-less siya ng 66.6. Yung Losartan naman, na 30 pieces, imbes na 12.92 ang isa, naging 9 pesos na lang and 04 centavos. So nakaless tayo doon ng 116.40. Samantala, sunod naman ay yung amlodipine tablet na mas mataas yung milligram niya, 100 milligram, instead na 9.77, 6.83 na lang siya. So yung 293.10 pesos for 30 pieces, nakakuha tayo ng discount na 87.93. Yung sunod, Losartan din kasi may isa pa ring relative natin na ganun yung maintenance. So masasabi rin natin na, ayun, yung metformin, which is for the diabetics, meron din siyang discount na 30%. Kaya lang wala ngayon tayo dito. Pero before, meron tayong na-avail na ganon. So, basta may reseta lang kayo, or pwede ring virtual, kung may picture kayo ng reseta, pwede nyo ipakita dun sa pharmacy. So yan. So hindi po tayo paid ng Watsons para dito sa feature na to. Talaga lang natuwa lang tayo dun sa discount niya.